Guys, nandito tayo ngayon sa Banawe. Ayan o, kita nyo naman. Ayan o. Ayan o. Ayan ako o. Oh. Ayan Banawe o. Dami kong nagpa-picture o. Sige, magpa-picture na kayo at dadalhin ko na naman bukas yan. Iuwi ko na yan. Lilipat ko na ng Cavite yan. Break na ato, kuya. This is the break. Patuyo tayo. Bawal, may bayad. Sampo. Come sa Godo. Welcome to Sagada Province. Isukin natin. Ganito kami sa Canada. Ayan. May ano pa ako? Oh, may pugon. Canada ipugaw. Magluluto kami ng itlog ng elepante. Magluluto kami ng itlog ng elepante rito. Ayan oh. Ito ang buhay namin. Pag nandito kami sa tour, yan, kailangan natin magluto ng aming kakainin. Hinitin natin yung supas. Tutur ko kayo sa aming
Ayan. Ayos din. Grabe lamig dito guys. Na aircon, pugon. Oh. Ayan. Pinatayin muna namin yung pugon. Oh, dito tayo ngayon guys sa Sagada Pottery. Paggawaan yata ng pasok to. Tingnan natin sa loob. Ayan tao. Ayan. Dito guys, kung gusto niyo matutong gumawa ng paso, tuturuan kayo kasi may bayad yata. Putik lang po yan, ma'am. Oh, magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais. Have a seat. Wash your hands. Turuan kita. Don't worry. Make a hole in the middle. Press the thumbs. Wet lang, hindi wash. Marumi po yan. Stop. Yan. Relax. Press down. Separate your two thumbs to widen. Release. Wet your hands. Release. And wet your hands. And assist you at this point. Relax your hands. Slide your hands up gentle and slow until the tip of the blade. Gentle and slow. Slide it up until the tip of the clay. Hold it to the top. Release. Now widen it by pushing from your left. Support sa kanang kamay. Wet your hands. Shape. Clip your thumb. With the support, not with your fingertips. Outwards and up. Push. Push. Hold it at the tip. Sige, sa tip po. Hold. Release. Wet your hands. Ito na po yung mga finished product ng mga pasok nila. Ayan, maganda. Kuya, yung naka-vlog! Okay, Mar, dito kayo kay Mar. Okay. Ah, mayroon pa? Ah, okay, wait lang daw. May nakansol pa daw isa. Habang nandito tayo sa Sagada. Made in Sagada. Okay. Kevin, pabukas Ano yun. ba kung made in Sagada yan? Kita ba? Ano, tingnan nyo guys, oh. Yung Sagada. Isang dangkal na lang, nasa langit na kami. Oh, grabe ba? Ayun, oh. Pinakatok-tok kami ng ano. Ng Pampanga. Ayun, oh. Oo nga, no? Baliktad ang bahay. Look. Grabe ba? Kasi ingat tawag pa natin ko. Kasi yung problem ko. Sabi siguro, isang buwan ito. Wow. Oo, ay baba. Siguro mga saktan. Sa 1,000 doon ko nasa kasi. 1,000 doon. Sama-sama ng lubang. Sama-sama pa na rin na mag-abo. Kasi
gusto eh. Medyo mo siya. Mau yung nag-aglit nino. Sabay bangin, no? My God. My God, my God, my God, my God, my God. Tama yun na yun yan. Look guys, bundok oh. Nasa ano kami ng bundok, sa paanan kami ng bundok. Oh. Oh, taas. Tapos dito naman sa baba. Oh, lalim.
Nakatakot. Nagdahan ka lang. Kasi 3-pack. Yes. Ano? Adobe oh. Cherry blossom. Northern blossom. Kita na yung pula yun. Malupit bumiras pa Jero ah. 360 ano? Muntik na nga siya kanina kumakagir dun oh. Overtake na sa akin. Ang sarap pala. Ano yung La Trinidad? Di ba? In 200 meters, turn left. Yan, saan ka kaliwa? Take the next left, then you will arrive at your destination. Natao. Ayaw, ayaw maliwa. Mas pwede ko ba dyan? Hindi! Welcome, Northern Blossom. Northern Blossom pala, Cherry Blossom. Pagyaw! Awan tayo! You have arrived. Ting! Sikaso! Din kami! Tagalog eh. Sa loob eh. Pasok mo na lang sa loob yan. Sabi yan. Register lang yan ko. Hindi naman bababa yung driver. Sige, pasok mo lang sa loob yan. Hindi pa. Hindi, papulit tayo dun sa ano. Ha? Papulit daw tayo dyan. Kumain kami doon guys, oh. Doon, kumain kami doon. Kaming dalawa, 400 ang binayaran namin. Mukha lang kami mahirap pero may pangkain kami. So ganun pa man, dito pa rin kami sa Northern Blossom. Ayan. Kita niyo ba guys? Mga panahon nila. Guys, nandito tayo ngayon sa Diplomat Hotel. Ayan. Naku, diplomat yan, no? Dito ka! Starring ka dito. Sa vlogging natin. Ayan, oh. Oh.
Oh, ha? Diplomat yan, oh. Oh. Pantay ba? Ang daming tao, guys. Ang pangalan nito ano? Diplomat. Ayan, daming tao. Oh. Sabay nahulog sa baba, no? Ayan. Nakarating ako dito, bago mag-lockdown. Siguro mga 3 years ago na ang nakalipas. Ngayon lang ulit tayo nakabalik dito sa Diplomat Hotel ng Baguio. Tara. Kung papayagan tayo umakyat sa taas, aakyat tayo natin. Let's go! Bawal yata umakyat. So yun na nga, bawal na palang pumasok sa loob at bawal na rin umakyat doon sa taas. Ayan. So ngayon, yung gagawin natin, ikutin na lang natin itong paligid. Ayun, oh. Hindi rin makita eh. Hindi rin makita eh, no? Dapat sa malayo. Yan lang. Yan lang naman makikita rito. Yung lumang sinaunang building. Daming tao. Insta 360 yan.